guys, Joe here. So today, walang kahit anong paggawa ng dessert or pagluluto tayong gagawin. Walang mga ganong-ganong bagay ngayon. In fact, gagawa tayo ng tutorial. So when we say tutorial, it's something na may matututunan tayo or mapupulot. So for today's video, ituturo ko sa inyo kung paano lagyan ng thumbnail ang videos nyo na ina-upload sa YouTube channels nyo. So, when we say thumbnail, ito yung mga makikita nyong parang pictures before i-play yung videos nyo. So, kung paano, just stick with me, samahan nyo lang ako hanggang dulo. So, sa cellphone nyo, yes, click nyo yung YouTube. Yan, yung may lines na yun yung tinatawag nating thumbnails. Yan, yung mga pictures na makikita nyo pagbukas ng YouTube app nyo. Yan, ito channel ko to. Oops! May sensor dun ah. So, yan, scroll down lang tayo. So, paano nga ba guys lalagyan ng thumbnail yung mga videos natin na ina-upload sa YouTube? Napakadali lang. Ang kailangan lang natin is dalawang apps. So, anong mga apps na to? Ito is yung PixArt at yung YouTube Studio. Mata-download natin pareho tong apps na to sa Google Play Store. So, open nyo lang yung Play Store nyo. Then, i-install natin yung dalawang app na yon. Since meron akong pre-installed na PixArt sa cellphone ko, makikita nyo dito sa Play Store ko, open, since naka-pre-installed na siya sa cellphone ko. Pero sa mga hindi pa nakakapag-install ng PixArt nila, install ang makikita nyo dyan. So, click nyo lang install. Antayin nyo lang ma-install or ma-download yung PixArt na app sa cellphone nyo. Then, after nun, i-install naman natin yung YouTube Studio. So, again, punta tayo sa Play Store. Yan, type lang natin dyan, YouTube Studio. Tapos yun, again, click on install para ma-install or ma-download yun sa cellphone nyo. Well, marami na rin akong na-try na YouTube thumbnails. So, makita nyo rito, meron mga thumbnail maker. Na-try ko na rin yan, yung dalawa dyan, kaso hindi nag-work sa akin. So, yung isa, maraming ads. Tapos, yung isa naman, nagka-crash. So, mas nag-work sa akin yung PixArt sa paggawa ng thumbnail ng mga videos ko. So, start na tayo. Once na install nyo na pareho yun, kailangan nyo lang mag-login. So, mag-login sa PixArt nyo. Tapos, sa YouTube Studio, yung YouTube login information nyo lang ilalagay nyo doon. So, ito, inopen natin yung PixArt app natin. So, pagbukas, makikita nyo dyan yung mga pre-uploaded na mga pictures sa PixArt. Yan. Na galing sa mga ibang tao. Iba't ibang taong mga nag-upload. Yan. So, click lang natin yung plus sign. Start editing. So, hanapin natin yung background. Una, gagawa muna tayo ng background. Merong mga free backgrounds dyan na pwede nyong gamitin. Pero dito sa thumbnail na gagawin ko, gusto ko is yung plain color lang. So, pili tayo ng color. Yan. Pili tayo ng light blue na lang para mas okay, since pambata yung gagawin nating thumbnail para sa pamangkin ko. Yan. So, cross out lang natin yan. So, yan. Na-download na natin yung gusto nating background. Yan. Click on Tools, then Crop. So, dito sa dulo, yan, dulo, sa may kanan, ika-crop nyo siya, pindutin nyo lang yung YouTube, yan, na-crop na siya, na pang YouTube style. So, click on the check sign, then yan, tapos, punta ulit tayo dito, sa bandang right side, click on add photo, yan. So, mapupunta tayo sa gallery natin. Hanap tayo ng photos na gusto nating ilagay dun sa thumbnail natin. Yan, hanapin natin yung folder ng pamangkin ko, si Giging. Yun, nakita ko na. Okay, pipili lang tayo ng picture. So, mamimili lang kayo ng picture na gusto nyong ilagay sa thumbnail na gagawin ninyo.
So, pwede tayong pumili ng 1 hanggang 10 na pictures. So, piliin natin. Yan. Tapos yan. Ang cute. Ang cute nito. Yan. So, yun na. Ang gagawin natin ngayon, i-edit natin bawat pictures. So, ito muna ang una. So, again, as you can see sa screen ko, yan, i-crop ko tong picture na to. Ang cute no, naka-crown pa. Yan, pag click nyo yung background, ang mangyayari dyan, yung picture ng tao mismo yung maka-cut out. So, kailangan yung person ang i-click natin para yung background ang mawala. O, di ba? Ang galing. Tapos yan, kung pwede nyo rin gamitin yung eraser para ma-erase tong mga sobra-sobra na nakikita nyo sa background. Yan, pwede nyo i-manual yan, manually erased yung mga sobra-sobra. Then, kung sa tingin ninyo okay na yan, just click on the check sign sa taas, yung upper right corner. So, okay na yan. Click lang natin yung check sign. Yan, so I think okay na nga yan. Then, yung next picture naman natin na i-edit, ganun lang din. Click mo yung picture na gusto mong i-edit. And then, yes, cut out para ma-crop siya na yung tao lang mismo ang nandoon. Yan. Yan yung pamangkin ko, by the way, guys. So, again, click on person. So, automatic, maka-crop na siya. Huwag niyong gagalawin yun, ha? Kasi, automatic siyang may erase doon sa part na yun. So, yan. I think okay na. Third picture na tayo. Ay, wait lang. I-crop muna natin to kasi may TikTok sign nga pala sa baba. Since in-screenshot ko yan galing sa TikTok uploads nila. So, yung yan. So, dito na tayo sa third picture. Ganun pa rin ang gagawin natin, syempre. Diba, napakadali lang. Ang dali-daling gamitin ng PixArt. Napaka-user-friendly. Yan. So, I think okay na yan. May shadow kasi siya doon. So, tanggalin uli natin yung TikTok sign doon. Crop lang natin siya. Yan. So, pwede rin kayong gumawa ng iba pa. Pwede nyong halukayin itong PixArt. Lagyan ng border, kung gusto nyo lagyan ng border, kung gaano kakapal ang gusto nyo. Pwede nyo ring i-change yung color. Yan. So, laruin nyo lang si PixArt hanggang sa ma-master nyo. Hindi ko pa rin talaga master itong paggamit ng PixArt. Since ilang lang naman ang ginagawa ko dito sa PixArt. Itong thumbnails lang ang mga ginagawa ko sa PixArt. Kaya hindi ko pa rin talaga siya master. Yan, lagyan natin sila ng border silang lahat. Ito. Yan, hindi medyo makapal. Tapos pili tayo ng color. Yan. So, kung sa tingin ninyo, okay na, click on the check sign ulit. Yan, arrange na lang natin sila. So, again, pwede kayong mag-upload ng isa or hanggang 10 pictures, depende sa gusto nyo. Itong 3 lang kasi ang pinili ko kasi ito yung mga nakalagay sa TikTok videos niya. Compilation ng TikTok niya. Yan. Arrange lang natin ng pag ganito. Yan. Yan. So, tapos, pwede rin tayong, of course, mag-add ng text. Hindi okay yung PixArt or yung thumbnail natin kung wala yung text. So, when we see text, ito yung title ng video mo.
So, since ano 'to, TikTok compilation 'to ng pamangkin ko, lalagyan natin siya ng, my niece's, TikTok compilation. Ayan. Type lang natin yan diyan. So, again, depende yun sa magiging title ng video nyo. Dun kayo, babase. So, edit natin 'to. Pwede nyo siyang palakihin ng kung anong size ang gusto ninyo. Ayan. So, lagay nyo dito or lagay nyo sa taas. Depende sa inyo. Pwede nyo ring i-change yung font. So, pili tayo ng font. Yan. Napakaraming font niyan. Mamimili lang kayo dyan. Wala na kayong hahanapin kay PixArt. Balik tayo dun sa kabila. Ayoko na medyo makapal. Yan, ito na lang. Tapos, syempre, pwede nyo ring i-change yung color. Yan. Ito, pwede tayong gumawa ng color combination natin para dun sa title nung video natin. Yan. Dito na lang sa baba. Yan, pwede mong palakihin. Yan, lagyan din natin siya ng stroke para mas maganda siyang tingnan, tsaka para mas makita siya, mas mabasa. So, napakaraming features nitong nitong PixArt. Pwede nyo yung laruin isa-isa. Gamitin nyo isa-isa. Mag-practice kayo. Yan, ito, bend. Wow, ang kulit, no? So, bendly natin. Wow. Toink, toink. Yung sakto lang. Yan. So, kung sa tingin nyo, okay na yan. Again, just click on the check sign. So, parang sa akin kulang pa. Masyado pang plain dito sa bandang kaliwa. Lagyan pa natin siya ng iba pang design. Pwede rin tayong mag-add ng stickers. So, yan. May mga stickers tayong makikita dito. Pwede kang mamili dyan. Wag yung i-click yung may ganong icon. Kasi, i-route kayo niyan para mag-sign up. So, syempre, pag nag-sign up, may bayad. Bakit pa tayo magbabayad, diba? Kung pwede naman natin siyang gamitin ng free. So, gagawin natin, hahanap tayo ng mga free stickers. Yan yung mga walang icon ng premium. Yan ang gagamitin natin. So, tingin tayo ng ibang stickers. Tingin tayo dito sa may flowers. Hindi siya appropriate para sa thumbnail ng pamangkin ko. So, pili tayo ng ibang stickers. Yan, dito na lang sa hearts. Ang daming hearts. Yan, may I love you. Yan. I love me. Crazy for you. I'm crazy for you. Ito. Piliin natin. Gusto ko to. Yan. Tapos, lagay na lang natin siya doon. Sa left side corner. Para hindi siya masyadong plain tignan. So, again, it depends on you guys kung paano nyo i-design yung sarili ninyong thumbnails. Kailangan, again, tugma yun sa title ng video na i-upload nyo sa YouTube. So, yan. Save na natin siya sa gallery. Automatic masisave na yan sa gallery ninyo. Yan. O, diba? Napakadali lang gumawa ng thumbnails, guys. Kayang-kaya nyo yan. So, check natin yung gallery para makita natin yung ginawa nating thumbnail. Yan, hanapin natin yung ginawa nating thumbnail. So, yan, nakasave na siya sa gallery. Yan, nandyan lang sa device nyo. Ngayon naman, punta tayo sa YouTube Studio kung saan natin gagawin yung
paglalagay ng thumbnail sa video natin. So, syempre, tago natin yung watch hours natin. Yan. So, check lang natin yung YouTube video na paglalagyan natin ng thumbnail. So, ito, kita ko na. Click natin yan. Tapos, nakikita nyo yung pencil sign sa taas. Click nyo lang yon. Yan, wait natin siyang mag-load. Then, click on Edit Thumbnail. Then, Custom Thumbnail. Yan, mapupunta yan dun sa gallery ninyo. Piliin nyo lang yung thumbnail na ginawa natin. Yan, then click on Save. So, masisave na yan dun sa YouTube video na ginawa ninyo. Yan, check natin. Yon, kita na siya. So, punta tayo sa YouTube application natin para ma-check yung ginawa nating thumbnail. Kung hindi kayo satisfied dun sa YouTube Studio, punta tayo sa mismo nating channel. Siyempre, tago natin yung email address natin. So, yan. Scroll down. And taran! Ando doon na yung YouTube thumbnail. So, diba napakadali lang, walang kahirap-hirap. Napakadali, kayang-kaya mong gumawa ng sarili. So, that's it guys. Diba napakadali lang gumawa ng thumbnails para sa mga YouTube videos ninyo. Just don't forget to install PixArt and YouTube Studio kung wala pa kayo ng mga apps na to. So again, don't forget to like this video, subscribe to our channel, and hit the notification bell para madali kayong ma-notify sa mga new upload videos namin. Have a good one!